85,000 pesos yan. iPhone 17 Pro. Tag-isang color. Hindi man lang max ayoko. Yun lang sana eh. Muntika na ako eh. Smash or Pass Philippine President's Edition. Bande, adobong tansan. Yes, make a million IRL sa wakas. You have to do that. Parang mali. Bakit parang tinapakan mo? Ngayon, nagko-comment sa comment section ni Ibana. Si Ibana nga nag-comment sa comment section ko eh. Di ko pa yan binigyan ng iPhone. Kasi wala akong pambili. Ginawa niya 6 years ago dito sa Ibana Alawi Ed Kaluwag na video natin dati. Yung butya, batang-bata pa. Kaya sa mga nagsasabi dyan na ginagatasan ko siya ngayon, nauna siya, okay? Ito yung pa-premyo ko ngayon sa kanya, itong panoorin natin yung video. Kung sa'yo mga kaso nakapal si Paul ngayon, kung ano tayo ng sulot o sukot, atiragan, simulan. Leave me alone! Akira! Akira! Matatanggal na! Matatanggal na ako sa genjutsu, man. Di kinaya ni Itachi. Sulot, iba na bili tayo ng 100 pieces na iPhone 17. Mamimili tayo ngayon ng 100 iPhone 17. Wow, mahal yan ah. Paano mo babayaran? Pinagandaan ko kayo. Si Mona ba yun? Of course, dala ko ang aking mga credit card. 4 to 5 million. Fully paid, Kailangan na natin Uy, gawin. sandali. Hindi ko na mat yun. Bobo kasi ako sa mat. Nasa likod ba siya ng ano nila? yan. Bahay Para nila? sa kanila. Gusto ko ng blue! So ito, nagkaroon to ng issue dahil pinaplug niya ito as free pero doon na like niya yung page ng isang scatter place. So hindi ko na sabihin yung name, pa di sila ma-plug. Pero nakaiwan to ng parang na to yung laway na feeling sa mga manonood, sa ibang mga viewers dahil ginagamit niya ito para mag-plug ng scatter. Lalamig ako. Manlalamig din ang mga wallet. Well, siya mismo may... Dalawang Kaya- maleta na pupunuin natin. Ako dito na pupunuin yung mga iPhone. Pero may stock ka ba ng 100 iPhones? Tumulong na ako humakot. Ang ganda nito. May blue, tas may green. Ay, blue, okay, pasok na ako dyan. Sa sobrang dami na nag-comment, hindi na bumubukas yung comment section. Nag-error na, hindi na nakahabol. Nasira niya. Ano to, ano yun, yung the Mr. Beastification na lahat dinadaan sa taas na gagastusin mo as an influencer or as an advertiser para kung magkano man, kung 5 million ang inilabas niyang pera dyan, kung sarili man niyang pera or sa mismong pera na nakipag-collab sa kanya, times 5, times 10 pang kikitain nun in the long run dahil sa mga bago nila pwede maging users. Napresyonan na nila yun eh. Boom! 4.2M. Lahat na to. Ay! Sana gumana siya. Sa kanya galing. Sa kanya ba talaga yung pera mismo? So, pwede na natin siya i-unboxing. Bayad na tayo. Lahat to i-unbox na ngayon? Anong color ang bet mo? May mga orange. Betlog! may So kung hotdog. gagamitin mo tong phone na to para mag-like sa page ng What is scatter brand yung place. makukuha niyo? 85,000 pesos yan. iPhone 17 Pro. Tag-isang color. Hindi man lang max ayoko. Yun lang sana eh. Muntika na ako eh. Kailangan ko max. Ganda! Ito yung orange. Ayun, mag-unbox pa tayo. Oh, kakulay na Open din maghapon natin yung cafe. color. Para siyang pink lavender. Artist pala to. A painter. Kulay ng BTS. Gusto ko yung, eto, ano, men, nanginginig na lahat ng mga tech reviewer ngayon, men. Kulay lang sapat na. Hindi ko na kailangan malaman yung specs, hindi ko na kailangan malaman yung speed. iPhone yan, gets na agad. Yung kulay lang importante sa akin. Sa mga colorblind, may hihirapan dyan ngayon. Makukuha niyo siyang libre. Sobrang ganda niya. Sige, mag-unbox pa tayo. Nag-enjoy. Wow, matte black siya. Ay, gusto, yan ang gusto ko. Kakulay ng Tapos magpa-follow black. ka lang. And then white. Last na to. Last na. Promise. Magko-follow ka lang. Natutuwa na ako mag-unboxing. Ganda. Puti. Okay. Lahat. Pag ang isang produkto ay libre, ikaw ang produkto. The same way with Facebook, yung gagamitin yung mismong preferences mo sa social media, kung anong ibibigay sa yung mga ads, aral ka na. Like, nasa libro ka na nila at alam nila ano papakita nila sa'yo para maudyok ka na either bumili ng isang bagay or magamit yung info mo para mas makilala ka sa customer. At yun ang pinaka mahal at ginto sa social media. Kasi kung lahat ay libre, sino kaya ang binibenta? Yung mga tayo ang produkto. At ng iPhone 17 na to ay ipapamigay para sa inyo. Also, gusto ko din magpasalamat sa aking So, yung sinabi niya, yun yung I think nagbigay din sa kanya ng funding para magawa niya ito. I doubt pera niya talaga yun. Baka sa ibang card yun. Kasi kung ikaw yung advertiser, syempre naiintindihan ako rin, influencer din. Ibang level si Ivana. Pero may kapalit din yan. At yun yung kanya fino-fulfill bilang isang deliverable ng isang influencer. I'm so happy. All you have to do is follow their page. Ilalagay ko Ayun dyan na. sa baba. Make sure ma-follow mo sila kasi dun din tayo kukuha ng mga random followers na makakapag-uwi ng
iPhone 17. Android ako eh, no? Hindi ako pwede. Halika Sige, na, share ko na. magpakta. Yay! So, like na kayo at mag-comment. Type nyo iPhone. Comment nyo no phone para mabigyan ng iPhone. Hindi nyo mabuhat. Lagi usap-usapan sa social media. Yan, tulad dito na sinabi ni Lek. Nothing screams modern exploitation louder than using free iPhones to funnel people into an online GB platform. Hindi ito simpleng giveaway. It's a marketing strategy designed to normalize G-Bling and attract as many users as possible. Ang nakikita ng tao, 100 iPhones. Hindi na nakikita the thousands who will eventually lose their savings chasing the next big win. Yun ang pinaka-logic nga ng yung mga fallacy na meron ng G-Bling eh. Yung mananalo na ako kasi kanina pa ako talo eh. Ibang tao doon walang control. At yun yung parang biggest defend ng mga tao nagde-defend sa ganitong classic style ng marketing na, alam mo yun, kaya mo namang pumigil eh. Kaya mo namang pigilan ng sarili mo. Hindi ka naman pinipilit. Pero maraming mga tao makakita nito at magsisimula no, na wala silang sarili nilang fail-safe o critical thinking para sabihin sa sarili, okay, itigil ko na. At yun yung nakakatakot kasi walang control eh. Hindi tulad ng mga show, hindi tulad ng TV or sa mga traditional media, pwede nilang i-filter at hanggang saan lang ang isang advertiser versus yung binibentahan nilang medium. For example lang, yung responsibility ng influencer versus yung ethics ng pag-advertise, hanggang saan sila umaabot, yung kakayanan ng isang influencer at kagustuhan niyang kumita versus doon sa hanggang saan ang aabot para kainin yung kanyang mga paniniwala pagdating sa isang bagay, kung magka-clash ba ito o hindi. Kasi kaya sa ibang tao, kung sabihin natin isa ka environmentalist, may gusto mong maalagaan ang kalikasan, tapos ipopromote ka ng AI platforms. Diba? Alam natin na AI kumakain ng energy na malakas silang magsayang na enerhiya, hindi sila very efficient pagdating pa sa mga ganon. So, dun maglalaban yun. Pero nagpo-plug ka ng AI. Diba? Yun yung pinaglalaban nila pagdating dito na ang mga influencer pa nagpo-promote ng mga ganitong klaseng platform, ay tama ba o mali? Pero yun nga, kung wala naman siyang batas versus kung nilalabag, free niya ito magagawa. Nasa gobyerno ito kung paano nila makokontrol ang ganitong klaseng pagpa-plug o pag-advertise sa galing ng kanilang batas at sa galing ng kanilang pag-execute ng batas na ito. Pero syempre, alam naman natin, kinakailangan din ng gobyerno yung ganitong klaseng parang makinarya ng G-Bling kasi doon nila nakukuha ang karamihan ng tax na ginagamit nila para sa Pilipinas, para sa ekonomiya ng Pilipinas. So, hindi ko alam kung either dinedelay nila or mas gusto nilang ganito para mas lahat ng silang nakakataas ay mas hindi naman siya zero sum na pwedeng parehong lamang eh. Laging pag may nananalo, merong natatalo kasi doon nagfa-funnel yung pera. Hindi pwedeng pareho kayo nanalo ng 100 pesos eh. Saan ang galing yung 200? Pag nanalo yung isa ng 200 pesos, may natalong 200 pesos. Baka sa isang 100 pesos sa isang tao na pupunta sa'yo. Ganun ang sugal eh, di ba? Kaya nga siya addicting at kala mo, diba, naniniwala ka sa mga ritual-ritual at sa mga palasiya ng isang gambler. So kala mo, Natalo na ako ng 5 beses, siguro panalo na ako. fallacy ng gambling. Gumagana din yan ng opposite. Sunod-sunod ako na nanalo, imposible matalo ako sa pang-7 kasi kanina pa ako na nanalo. Fallacy. So, mga paniniwala to nakala natin di tayo madadali at doon nadadali in the long term yung mga ganon pag nalulong sila. So, ang pinaglalaban ng mga tao dito kung karapat-dapat ba or double standard ba ito pagdating kay Ivana. Kasi marami din ng mga celebrities ang nagpa-plug nito na parang part lang ng kanilang routine. Kasi sobrang lala ng tingin sa G-Bling dahil nga sa mga personal at mga sentimental na mga experiences ng mga taong yun ang nasa paligid at nakita nila kung paano naghirap ang mga tao dahil doon. Hindi lang sa G-Bling pero sa kahit anong bisyo na sobra-sobra. So, kahit itong hobbies ko, kung yan ay hindi na ako nakakakain, napapabayaan ko na yung mga responsibilidad ko at mga mahal ko sa buhay, the same way lang din yun. Isang facet lang itong G-Bling sa mga tao. So, kasi siya nagagamit ko yung ganong wording dahil nga sa YouTube baka i-demonetize. So, ito isa pa dito itawag na customer acquisition cost na yung cost kaya ng paggamit nila ng 5 million pesos will outweigh in the long term yung mga bagong users na papasok dito in the hopes na, alam mo, manalo sila. Pero I think hook lang yun eh. Pag nasa loob ka na nung kanilang page, kaya lumalabas sa feed mo, kahit hindi ka manalo, nakikita mo siya eh. Kahit may mga tao mag-unfollow doon, kahit sa 1 million, kahit 5% lang eh. Diba? Ilan lang yun. So, okay, 1 million times 5%. 5,000 na tao na hindi na nakaalis at yun na yung nakuha. 5,000 na pamilya ang maapektuhan.
yari ka pa pag pareho mong kapatid nandyan. So, yun yung para nakakatakot doon at sana may control kasi nagagamit naman din in a healthy way ang G-Bling para sa ekonomiya pero sana mas maganda yung ating mga protection sa mga taong gumagamit ito at yun yung mas importante. Kasi wala pa tayong batas para dito eh. More on dignidad at mga virtues ang ating ginagamit sa ngayon. Wala pa talaga tayong batas na pwede ilaban versus dun. Sana sa future meron. Dahil ako ay Android, ayoko. So, iPhone! Oh my God, parang binidyoan ito sa iPhone ah. Nakakainis! Oo nga, ramdam ko na. Yun din yung pag naiwan ko yung kalan na bukas eh. Okay, iPhone. Ano mag-mall ang mayaman? Yung bibili ng 5 milyon na iPhone. Ganun mag-mall. Par. Paano magmulang mayaman, par? Nakakaunti sa loob. Saan ba tayo pupunta? Ito, SM Masina. Napunta sa Apple Store. Mayaman. Ipasok mo sa loob. May intersection ba dyan? Baka may MMDA dyan. Bigla sumulpot ha. iPhone. At least may sariling bayo. Tama. May sariling... Unahin natin magkaroon yan kaysa magkaroon agad na iPhone. Pag-focus tayo sa mas mga importanteng bagay, baka yun yung hadlang para magkaroon tayo ng sarili natin mga tirahan. Importante yan. Parang yung mga taong nagbibili ng mga hobbies nila, mga barale, tapos butas-butas na yung brief at box. Yeah, pero, yeah, iPhone. Smash or Pass Philippine President's Edition. Aguinaldo. Diba to? Pass. May issue yun, di ba? Mukha siyang graduate ng criminology. Quezon. Smash. Look at that guy. Also, did you know na pinangalanan ng Quezon City after him while he was still president? Wow, the farm. The Laki ng Nagulat ako doon, sorry. Laurel. Pass. So, ito yung sa hapon. Mukha siyang bida-bida na nerd. Also, hindi ba, di ba puppet siya ng Hapon? Yeah. I mean, papato lang ako if he can get me a multiple entry visa to Tokyo. Osmeña. Pass. Boulevard. He served the shortest presidency, 1 year and 300 days. Gusto mo tumatagal, no? I need a man who can last Sabi ko longer na eh. than that. Rojas. Okay. Smash. He can tidings my McDuffie. Quirino. Pass. Oh, traffic din dyan. Nagpardon siya ng Japanese war criminals. I mean, unless he can Unless get sweep me siya. a multiple entry alright. visa. Laging yun ang go. Magsaysay. Smash. Champion of the masses. Let's go! A giver, not a taker. Yeah. Hindi lang siya na Kobe. Bro, hindi siya na Kobe. Naramo na magsaysay si Kobe na una siya eh. Garcia. Pass. Alam mo ba nickname niya? Prince of Visayan Poets. Poet na nga, Bisaya pa. Not my thing. Sad boy. Pass. What? Makapagal. Pass. Anong ginawa May niya? anak siyang tiyanak. Okay, si Glory na. Marcos. Ako po. Pass. I mean, he's cute and I like bad boys, but Too bad ba? hindi sa mamamatay tao. Aquino. Girl, pass. Papatayin lang ako ni Chris. Ramos. Pass. Fidel. A man in uniform, pero kamukha ni Dobby. Bisa di ko alam kung gusto ba niya yung mga achievements nila o yung mga itsura eh. Pero bisa nalilito na ako eh. Estrada. Okay si Estrada. Okay siya nung artista pa siya eh. Yung presidente, You know, I mean, smash. I mean, What? look at that, biting that lower lip. Plus, Lugi he sa- lives near Green Hills. Pwede yung magtiyangge. lugi ka sa picture niya, maganda. Ayun na, Arroyo. mukhang galit siya dito. Pass. Feeling ko nabubuhay yung nunal niya sa gabi. Kinakausap siya. Gagi, para ako nasa Harry Potter. Yung kumausap sa kanya sa likod. Sinong karakter yun? Noy. Pass. Look, you know, I'm as dilawan as they come, but it's true. Mukha siyang minion. Duterte. Minion or Dobby? Pass. Feeling ko, amoy siyang efficacent oil palagi. And finally, Bongbong. Pass. Ang bilis naman ng If I pass na yun. wanted a druggy nepo baby, marami naman sa poblasyon. Oh my God, man. Wala ako nasabi pero that's an iPhone sa akin. May iPhone ka. Corrections and further context, most welcome. Clearly, hindi ako historian. Well, comedian siya eh. Ano po ang gramatika at retorika? Aray ko. Nag-ascend siya eh. Umilaw, kumislap yung mata ni Itachi. Nice. Yan ang iPhone. Tama yan. Let me know if I can take it slow. Copyright. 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 Copyright.
Medyo gagamit pa dyan mamaya. Napasalamat ako, hindi ko kailangan gawin ganito klase mga content. Men, sana umaasa ko na nilinis ba yan, pre? Boss Oleg, please, sizzling plate naman, boss. Okay, pag yun, follow na ako sa'yo. Mahal ko ba influencer? Lalo na pag mamimigay sila ng mga iPhone at, ewan ko, dila. iPhone, unahan ka ng jeep. Copyright. Damn, mga Philippine presidents could never. Kasi hindi sila pwede sa mga jeep. Yung ginawa ko rin yan, sorry. Minsan, sarili mo lang ang mamahalin mo. So, pag tinitingnan mo yung reflection mo, nakikita mo na this is not the man I want to become. Isimula pa lang. iPhone. Happy Tree Friends! Alam mo, lumaki sila ng tama eh. Nakita nila mga pinagbabawal na technique. Memorize pa. Okay, iPhone. Lahat yan may iPhone. Bigyan ng tigi isang PNG na iPhone yan. Galing sa akin. Kaya magalala. PNG yan sigurado ako. Piso tab. Oh, di ba kakaban lang sa Piso Net? May Piso tab. Pumiyak pa ako. May Piso tab na? Oh my God. Okay, pag ito, i-delay ko lagi isang game. Alam ko na. Para mapilitan sila magdagdag ng piso. Kanya-kanyang hanap buhay, di ba? Ano, mag-scatter ka o pumili ka. iPhone. Itong part na to ko, full. Oo, ganda oh. Ganda ng kalikasan ng Ganda Pilipinas. ng pagkakaano nyo. Natural na natural, di ba? Pero dito sa kanan, Ay, si Lance pala to eh. medyo nakakalbo na yung bundok. Ano banda? Let's say iPhone! Oo, di ba? Batoy mo na iPhone sa... Hindi na natural. Bye! Bad trip. No. Handa na ako may matutunan eh. Kala ko parang Lance type video eh. Parang may mali talaga eh. Parang lumilingon-lingon yung bundok sa akin eh. nag-landslide na eh. Parang may rice terraces pa doon eh. Parang may sunod-sunod pa eh. Kalbo eh. Round 1. Uy, nakakatawa pag yan ang kalaban mo. Si Kuma ba yan? Teken! Parang kaya kanyang warakin, men. Ako lang ba? Oh shit! Kaya natakot yung bata na ito. Oh, lumano yun. Slow mo. Men, slow mo. Send ito, please. Lumano mo, yun na. Nanggigil siya. Oh. Hilo yan, oh. May isa lang. Bigyan mo isa. iPhone, bigyan ng tingin sa iPhone yan. Oy, wala na. Double cross. Oh, ano? Wala pa inom yan, boy. Drunken fish. Iiyak ka niyan. Oo, alaman yan. Oh, ba't ang layo mo? Parang shooting to shooting range. Oh, ayun, okay. Thank you. Dapat nag-ground girl na lang, mas maganda pa. Salamat, Kuma. Isang linggong ulam. Mga isang linggong luto. Bande, adobong tansan. Mataas ang iron yan, men. Nilaga ba to? Hindi ko pa kinakain. Lumabas na yung kidney stones ko. Asindi. Okay. Para sa lola mo. Wednesday, ginataang umbrella nails. Para sa mga iron deficient talaga to eh. Tsaka IQ deficient. Bakit walang taste test? Nag-aantay ako ng taste test. AI lang to sa akin hanggang hindi niya na kinakain. Thursday, sinigang na hollow blocks. May diferensya ba yung bato sa hollow blocks? O depende yun sa kailan siya pipitasin? Isa hindi ko alam eh. Kailangan ko malaman to. Na mapakain ko sa mga kamag-anak ko na laging merong comment sa'yo. Shoutout sa mga kamag-anak yung laging magmamarunong sa buhay nyo. Jujong sabay kampay. MSG pa. Kulang pa yung bato doon. Minsan may lumalabas na mga asin sa loob ng mga bato. Diba yung mga... Anong kasing rock yun? The Rock, Sedimentary Rock. Something. Rock and roll. Kwentuhan na walang saysay. Walang saysay talaga. Friday, sweet and sour sliver. Sarap. Napakaya mo sa mga batang makulit sa labas. Bato mo na rin sa ila. Pekto sa mesa. Pag sinasabi mo. Ano ba ito mga karne mo? Kasing tigas ng goma. Tuloy Sir, yun naman talaga. Wow, plating! medyo Oh, ito POV. okay lang yan. Pero ano ba? Inis na ako. Pagiging na isang pasubo. Saturday, pritong karton. Cartoon Network. Ay, wow. Based. Crispy. Sobrang crispy yan. Men. Iba. My boy single-handedly ended world hunger. Man, I'm so proud of you. Bigyan natin yan sa
Ready na to sa mga nasalanta operation. iPhone, dahil nasayang ang gas sa'yo, hayop. Oo nga, may pagsuntukan. Kakain niya ako eh. Wow! Triple H! At least hindi siya pumapasok sa loob. It's time to play the game! Anong context nito, men? Siniko sa mukha eh. Masakit yung ano? Sakit? Putok? Ah! Putok! Siniko ka! Siniko kita? Nasigo kita? Nakainom ba siya? Sorry na. Sorry na. Oh. Ang context daw nito, parang nagiinuman nata tapos nadulas daw siya papunta sa siko ni Kuya. Posible ba yun? Sorry na. Wala sa genjutsu lang din ba? So seryoso pala to. Seryoso to binibidyohan. Pero at least may respeto siya na hindi pumasok sa loob. Magtampo. Kiss mo nga sa leeg. Bahala kayo dyan. iPhone. Spider-Man. Yes, Mega Chameleon IRL sa wakas. Well, wag ka na kasi mag-taunt. Diba? Taunt ka ng taunt eh. Mahirap yun, men. Mali yung pagkakapintura mo dahil binaba mo pa. Or mag-change pose. Hindi ko alam yung context na to kung ano to. May-edit yan. Sa mga di alam, naglalaro kami Mega Chameleon sa Power Gaming. Follow nyo na. Maraming salamat. iPhone. Feeling of being left out. Ingat, salamat ha. Ako wala bang palo? Ikaw talaga, pre. Nainggit siya. Bad. Tinaas pa. Wala, mahina kay pare. Legol. iPhone, leche. Ang lapit na ba? Okay, alam ko na ba't sinad sa akin. Ang dudumi nyo, men. Ano ba? iPhone. Burger. iPhone. Ano ba? Lutong-luto na ako. Valdes Lutong-luto na ako. pumapanay-panay. Dinikita naman ni Ryan Tugawin. Kanina nga scatter eh. Ito na naman. Dito masasagad na kanya hanggang finish line. Ryan Tugawin nasa likuran. Nakabantay na at Peralta nakabantay dito kay Ryan Tugawin. Raymond Alcino kaya Malunggay mananalo dito sa ating Pandesal. Pan. Gilbert Valdez pumapanay-panay. Malunggay Dinikita naman ni Pandesal. Ryan Ang Tugawin. mananalo may libre Nasa pamigay Gilbert sa mga Valdez nakakabang sa dito dulo ng masasagad finish na line. kanya hanggang finish Racing line. down the back Ryan stretch and Tugawin battle nasa base na likuran, league. nakabantay na at Diba? Peralta nakabantay dito kay Ryan Tugawin. Raymond Alcino kaya Ang mananalo lakas. dito sa ating na 3-man. Lakas, masyado malakas sa mga to. F1 F1 Pandesal. Malunggay Panda Race. iPhone. Message to my Movit drive. Yo. You ain't have to do that. You ain't have to do that. Driving all fast, got my feet coming out, my Crocs. Parang mali. Bakit parang tinapakan mo? Ginamit ba yun para doon sa panluto ni Kuya? Kaya chinelas, sige yun, Crocs. Para ako nasa isa, parang unskippable cutscene sa GTA. An hour, we was gonna get him. Even if it took till tomorrow, we was gonna get him. That was supposed to be an hour ride. We got here in 15 minutes. Bumaba siya agad dun sa F1 Pandesal. Sumigat yung puwet niya. Sumara ba? You know you wrong. You dead wrong. Arrow! And that's on God soldier been trying. Tyrone, I'm sorry. I ain't never taking moving again. You should move it kasi, man, para makasabay ka. iPhone. Umulan ng talent, yung talent na nakuha mo. Ayan. iPhone! Pa uli. Jed Madela effect. Well, it all interconnects kay Ibana. It all interconnects. Ayan. Ito to legit to. Wala edit yan, wala edit. Sa genjutsu lang ako ni Itachi, men. Hindi ko to alam. No! Normal yun. Sige, iPhone. Kasi hindi yun yung mga original eh. So, ito na tatapos sa ating sulat-sulat. Sana gustuhan nyo. Sana nanalo kayo ng iPhone sa ating comment section. Bibigyan ko ng mga walang katapos ang PNG na iPhone. Lahat. Dila 100. 1,000 pa bibigay namin sa inyo. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan like, share sa mga iPhone-less nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Namamaan.